Okay, these are 12 ways to earn. Sa mga nag-homes na. Okay? So, makinig lang po kayo, baka may mamiss. So, first way po natin. Okay. Meron tayong retail profit, 40% to 50% discount sa mga homes natin. Okay, first, so sa region po muna tayo. So, isa lang po yung package natin. Okay? So, ang package natin is 4,950 pesos. So, before that, so ipakita ko lang po, ang region glutathione natin is 1,500 free shipping. Okay? With 100 CB points. So, ilang percent kaya yung discount? Ay, grabe yan. Tingnan niyo po So, pag COD, ang region po is 1,500 free shipping. Okay, if drop by tayo, ang charge sa COD is 185. So, ang drop by natin or pick up is 1,350 pesos. 50% po ang homes operator or SME distributor. Okay, so ibig sabihin, ang kita nyo po sa isang box is 657.50 pesos sa retail. Okay, plus, meron niyang CB. Di ba sa tire natin, kapag personal sales, meron tayong 40%, tama? So, ang kita nyo po sa isang box is 697.50. Okay? Ayos ba? Yes. Grabe, magkano po yung gusto nyo sa isang admin? 500 pesos. Lagpas pa yung budget nyo. I mean, lagpas pa yung isang box sa budget ninyo. Tama? Yes. Ang good thing dito, since bago yan, ang taas ng conversion natin. Tama? Don't worry po kasi kanina kung nag-discuss si Miss Jen na ating pharmacist, meron pang isang video na lalabas na galing mismo doon sa yung doctor mismo nung gumawa ng Raging Glutathione. Okay? Palakpakan naman natin yung ating Raging. Siyempre kailangan kasi magandang product with magandang compensation plan para sulit naman, di ba? Okay, next. Okay. So ito po yung mga packages natin sa ating Complan 3.0. So first package natin is, ito lang ang package na po natin is 4,950 pesos. Free shipping po yan. Okay? So sa first package natin, meron tayong 5 boxes of Raging Glutathione with 1 Gopit Barley Mix Juice. Okay? Next package, meron tayong 3 boxes of Raging Glutathione with 3 boxes of Gopit Barley Mix Juice. Don't worry po, I think naka-upload na to sa ating marketing tools and nasa library na po siya ng mdphomes.net, yung website natin. So you can copy na lang po dun sa website natin. Okay? Next, package C. Okay, next. Kaya lang po teka lang po yung Raging po kasi na to is maging available po siya ng first week of March. Okay? But, i-announce ko na rin po dito, February, half of the month, magkakaroon po tayo ng promo. Sa first 1,000 package na bibili, na pwedeng itong dalawa na to, or ito, meron po kayong free 1 box of Raging Glutathione. For the first 1,000 package na bibili. Okay? So, i-memo na lang po namin yan, then gagawa na lang natin ng picture. Okay po? Okay, next. So, meron din tayong package C with shape of coffee and Raging, 20 boxes of Gopit Green Coffee. So, yan po yung mga packages na available po ngayon. Ang system po is up na. Okay, baka meron na nag-check ng e-wallet kanina. Meron na bago na po doon. Mamaya, explain po natin. So, meron po tayong package na 4 boxes of Rapido. Okay? Meron tayong package 20 boxes of 2-3 Noni Mixed Juice. 7 boxes of Adidas Whitening Cream. Meron din package for perfumes. Okay, nandiyan naman sa library. Check na lang po natin, Then, Nutri-Noni Mixed Juice with Gopit Barley Mix. Pure Shape Up Coffee. Package K&L, which yung soap natin. Okay?
So, diretso na po natin sa compensation plan. Okay. So, dalawa na yung magiging membership packages po natin. Okay. So, first is, ito na yung bagong homes package. Okay? So, 10,000 na lang po yung membership ng homes natin. Okay? Okay, meron po siyang 10 boxes of Tacoma, 5 boxes of Dutrinoni, 5 boxes of Gofi. Pero pag may Raging na, ito na po yung inclusion niya. So, 5 na Raging Gluta, 5 na Tacoma, 5 Gofi, then 1 boxes of Gofi Barley Mix Juice. Kaya lang, dalawa po. Okay. So, kasi ang market natin, depende. Pag 10,000 po, kailangan nila na merong 2 to 3 admins. Set up sila ng 2 to 3 admins. Kasi yung 10,000 natin, mayroong Tacoma sa system. Okay? Doon sa product nila sa SKU. Pero, kung ang market ninyo is ayaw mag-set up ng admins, so dito po tayo sa 4,950 na lang. Okay? Yung mga ayaw mag-set up ng admins. Okay, so 4,950, no need na mag-set up ng admins. Okay po, clear? Pag 10,000, dapat merong 2 to 3 admins, enable yung Tacoma niya doon sa system. Okay? So, ibig sabihin, may Tacoma siyang makikita. Pero, kapag 4,950 lang yung membership niya, wala po silang makikita Tacoma. Para po kasi sa inyo yung Tacoma, kung gusto nila talaga na mag-invest at makita yung Tacoma sa SKU nila, sa system nila, dito sila pupunta. Okay, clear po tayo? Pag walang admins, okay lang, 4,950 na lang. Direct referral, 3,000 pesos po dun sa 10,000 pesos. Okay, clear? Ayos. Okay, so number 2. So, tire commission. Meron na po nito. Okay, hindi na to bago. So, lahat ng products natin, merong CD points. Tama? Pag personal sales, 40% po kayo dyan. Okay? For example, may mga guest po tayo, no? I-explain ko rin ng konti, Example, ikaw nakabenta ng 10 boxes. Okay? Sa isang region, merong 100 CD. So that's 1,000 CD. Tama? Since personal sales niyo yun, meron kayo 40% of total CD, so meron kayong extra 400 pesos. Tama? If meron kang 5 na direct under you, so ganyan lang po, meron kayong 10% of CB ng total downlines nyo up to 6th level. Okay? Clear po? Okay na, diretso tayo? Clear po? Questions? Para diretso po tayo. Okay. So, diretso po tayo. Next. So, number 3, bago po ito, baka meron ng pumalo ng 4 pesos. Meron na kayo nakitang 4 pesos sa e-wallet? 1 peso, meron na? Hindi nyo pa na-check yung e-wallet? Okay, check nyo po later. Okay. So, the logistic income, number 3. So, kapag personal sales po ninyo, meron papasok. Once click delivered sa system natin, kapag benta ninyo po, may papasok na extra 4 pesos doon sa e-wallet ninyo. Okay. Available ito sa lahat ng product at transactions na tinransact po ninyo. Tacoma, lahat, Shape of Coffee, Gobi Barley Mix Juice, lahat po ng transactions natin ngayon. Basta na-click delivered ni cashier, papalo yung 4 pesos. Okay? Good thing, marami kang direct. Okay? Basta once na-click delivered ni cashier, up to 6th level, meron kayong 1 peso. Okay? Kaya baka mamaya makita kayong piso-piso doon. Okay? Hindi po yun logistic income po yun. Baka magtanong kayo mamaya Clear na po? Di ba yun ang check Ang check niya kasi yung nag-deliver Tama ba? Yes. Totoo yan Titingnan niya po baka mamaya may nagbabawas po. Okay? Yung bonus, nare-receive niyo ba? Every 15 ba yun? Every 12, nare-receive niyo po yun? Biglang pumapasok na income na every 12 of the month. Wala nang maamin, no?
May pumapasok na income doon, hindi nyo rin nagtataka kung ano yun. May narinisip po kayo? Every 12 of the month, homes. Ma'am, meron eh. Naku, di alam. Posible. No. Hindi, ngayon pa lang yun. Okay? Clear na po, logistic income? Okay, next. Ayan. So ito, bago po ito sa mga builder natin. So lahat ng mabebenta nyo po na 490P or SME package, ang direct referral po natin is 1,000 pesos. Excuse me po. Okay, ulitin ko po. Lahat ng mabebentahan nyo ng 490P direct referral is 1,000 pesos. Okay? Ba't ang tahimik mo? Di bago ba? Parang nagugutom. Busog po ba kayo? Yes! So, inaantok na kayo? Ha? O nakikinig kayo? Grabe nung makinig itong mga bata na to. Very good Okay? Ulitin natin. 490P direct referral is 1,000. Yan, buhay mo. Next! Haba ito ako. Number 5 pa lang ako. Number 5! Indirect referral. Okay. So, alam niyo naman yung indirect referral, di ba? Yung na-recruit nyo, nag-recruit ng iba or nag-invite ng iba. So, meron niyang 100 pesos na indirect referral up to 6th level. Ay, sarap niya. Grabe na magparami na kayo na magparami. Okay? Kasi kada package papasok may 100 pesos indirect. Grabe 6th level, maubos niya may 6th level. Grabe na grabe kayo mag-boost, no? Grabe kayo kayo ni Ma'am Ann. 5,000 per day yung boost. Diba? Okay na? Clear? Ayaw talaga nila mag-react. Busog. Number 6. Okay, ranking po. Okay? So, dalawa lang yung ating ranking. Okay, number 1 is Homes Warrior. Ayan. So, ang tawag po sa atin is Homes Operator. Dahil homes tayo. Pero pag bumili siya ng SME package, ang tawag sa kanya is SME Distributor. Okay? Para ma-reach mo yung Homes Warrior, so kailangan mo lang na 3 homes or 3 SME Distributor. Okay, madali lang po, ana. Tapos, kailangan mo lang ng 100,000 CP points. Yung CP points po, yun yung points ng product na nabibenta ninyo. For example, Tacoma, 40 CP. Ang Raging Gluta tayo natin is 100 CP. Ang Rapido is 100 CP. Okay? So, kailangan na lang ng 3 na line or direct. Tapos, 3 months po ito. I-hit nyo yung 100,000 CP in 3 months. May question. Ako na mag-question. Nahiya ko kayo eh. Paano kung may personal sales ako na 50,000 CP? Qualified po yun. Kung homes na nagbebenta ng 500,000 per month, pasok po yun doon sa requirements natin para maging homes warrior po kayo. Okay? So, 3 months po yan. Kung hindi natin ma-hit, malalaglag lang yung first month. For example, January, February, March. Hindi nyo na-hit. So, malalaglag lang yung sales na January, they count na next month para makomplete yung 100,000 CP. Clear? Clear po? Yes. Okay, sa one line, ang max niya is 50,000 CP. Kung dito nang galing lahat sa line na hindi po siya qualified, kailangan yung other 50,000 CP sa other line or your personal sales para mag-qualify kayo as homes warrior. Okay? So, ganito po yan. Lahat ng sales na under you, na walang rank, meron kayong 5% of total CP points. Example, homes warrior po kayo. Kayong lahat, SME distributor or homes, lahat ng mabebenta nyo na product na may CP, total mo yan, meron ka na 5%. Okay? Clear? Hindi niyo po mararamdaman yan, biglang papalo na lang yan.
Okay, next. Homes Emperor. Paano namang maging Homes Emperor? Kailangan nyo po ng 3 Homes Warrior under you. This is for 3 months. Ulit. Okay? Tapos, meron siya 300,000 CD in 3 months. Okay? Pasok yan. Magiging Homes Emperor na po kayo. So, one line is 150,000. Pasok pa rin yung sales nyo, personal sales nyo. Alam niyo po, madali lang to. Kasi bakit? Nagbebenta na kayo ng na ngayon homes na kayo. So, ibig sabihin, meron na kayong personal sales, di ba? So, kung nagbebenta kayo ng 400,000 pesos, kung ano po yan, kung region yan, nasa mga libo na rin yung CD niyan. Di ba? So, 400,000 divide natin sa 1, 3, mga 10,000 CD yan. Kaya? Kaya ba, ano? Kaya 3 months. Actually, pagkatapos ng February po natin, marami ng Homes Emperor. Iniwala po kayo? Kasi merong nagsasales ng 5 million, 3 million sales. Grabe, pagdating ng March, meron ng rank na Homes Warrior sa Manila. Dito sa Luzon, then Homes Emperor, I think meron na din sa Luzon. Okay, babanggitin ko ba kung sino? Huwag na. Okay. Okay na po, clear? 300,000 CD. Siyempre, madali lang mag-qualify. Tingnan niyo po kung meron kayong 3 directs, mag-Homes Warrior yan eh. So, mabilis na sa'yo kasi bawat isang line mo, 100,000 CD. So, qualified ka na. Homes Emperor na. Paano halimbawa, February po kayo nag-Homes Emperor, effective na yung commission ninyo na next month. Okay. Paano yun? Okay, mamaya meron computation po dyan, makita ko sa inyo. So dito, sa sales ng Homes Emperor, na Homes Operator, yung Homes Warrior may 5%. Okay? Sa sales po ng Homes Warriors, meron kayo 5%. Pero sa sales ng NORA na direct mo sa ibang line, meron kayong 10% of total CD. Mamaya, meron po yan, may simulation yan. Okay, next. So, ito po. Next rank natin is Homes Emperor. Ayan. Kailangan lang po natin na makapag-promote ng isang Homes Emperor under you, Homes Emerald Emperor na tayo. Okay? Madali lang yan. Kaya niyo po yan. Qualified ka na as Homes Emerald Emperor. Meron ko dyan mamaya. Explain na, pakita ko sa inyo yung simulation niya. Okay, last rank is Homes Red Dragon Emperor. So, kailangan mo lang ng 3 Homes Emperor under you. So, Homes Red Dragon Emperor ka na. Clear po? So, ilan rank natin? Homes Warrior, Homes Emperor, Homes Emerald, and Homes Red Dragon Emperor. Okay, paano yan mag-work? So, leadership bonus po ito. Tingnan niyo po If ikaw is Homes Warrior, meron kang 5% ng lahat ng sales ng Homes Operators mo or ng SME distributors mo. Clear mo na? Next, kapag naging Homes Emperor ka, sa line ng Homes Warriors mo, meron kang 5% sa group niya. Group sales ng Homes Warrior mo, meron kang 5%. Okay? Sa ibang line mo, na wala namang rank mo, Homes Operator, meron kang 10% of total CP nila, group. Clear po? Ulit, sa line ng Homes Warrior mo, meron kang 5%. Okay? Sa line naman ng walang rank, meron kang 10% of CP. Okay? Ayaw tayo lang salita. Okay lang po yan. Naintindihan mo po kayo. Next! Grabe yun. Don't worry po, available po ito. I-upload po natin sa marketing tools and updates and may videos tayo na pre-prepare for this. Okay? Next! So kapag naman naging Homes Emerald Emperor na tayo, so sa lahat ng downline mo na no rank, Homes Operator or SME distributor, meron po kayo 10% of total CD.
Okay? Sa line naman ng Homes Warrior, meron kayong 5% of total CB. Different lines po ito, depende sa rank. Okay? So next, kapag naman Homes Emperor to Homes Emperor, meron po kayong leadership bonus na 3%. Lines na no rank, walang rank, kapapasok pa lang, or bagong homes lang na walang rank, meron po kayong 10% of CD, automation volume. Next, sa Homes Warrior line, meron kayong 5%. Sa Homes Emperor line, 3%, parehas lang. Tapos sa Homes Emerald, so ibig sabihin po, ito na yung last rank. So ibig sabihin, lahat ng under mo, meron kang 3%. Okay? Pag Homes Red Dragon Emperor ka, di ba kailangan nyo ng 3 Homes Emerald? Ang total CD po na to is nasa 900,000 CD. Kung volume po yan, ganun kalaki. So kung 3% lang, meron kang 3% of 900,000 CD, that's 27,000. Paano kung may other line ka ng Homes Emperor, may line ka ng Homes Warrior, and may line ka na Nora? So ibig sabihin, lahat ng sales ng group mo, kapakinabangan nyo po. Maganda ba? Simple lang ba? Simple lang. Grabe. Yung mga mata nyo po, hindi ko alam kung saan nakatingin. Nakikita nyo po ba dyan sa likod? Okay ba? Yes. Okay. Next. Yung pinag-uusapan po natin kanina is yung retail. Okay? So ito naman, leadership bonus 2 is infinite income. Okay. Yung kanina po, infinite din to. Hanggang dulo. Tama? So ito naman, sa packages naman to. Example, kung Homes Warrior po kayo, may pumasok na SME distributor. Magkano po yung direct referral? 1,000. Magkano yung direct? 100. Okay. Kung ang rank mo, Homes Warrior, lahat ng papasok na package sa ilalim nyo, may 125 pesos po kayo. Infinite po yan. Okay? To infinity. Basta walang rank yung downline mo, bumili ng package kahit saan bumili. Si ma'am, direct ko, wala siyang rank. Bumili yung direct niya ng package. Meron ako 125. Basta wala silang rank, may 125 of infinite. Paano naman kung Homes Emperor ako? Downline ko si ma'am. Ma'am, ano po yung pangalan niya? Ma'am, lahat ng kinukuhaan ako ng pangalan ng hindi milyonaryo lalo. Oo. Kaya, ano po yung pangalan niya? Wala po kayo ibang pangalan. Talaga natapat pa no? Very good. Yung ano ko po, Ana pangalan. Yung girlfriend ko. Okay. Ulit, pag Homes Emperor kayo, meron kayong downline na Homes Warrior. Di ba may 125 siya? Ikaw din may 125. Infinite din yan. Sample, ulitin natin. Homes Emperor ako, Homes Warrior si Ma'am Ana. Ang palitan natin pangalan mo, ano? Tatakot ako joke lang. Go si Ma'am Ann, okay. Si Ma'am Ann, Homes Warrior. Lahat ng pumapasok na package sa under ni Ma'am Ann, meron siyang 125, meron din ako 125. Infinity po yun. Paano naman? Ang likod kasi na itong presentation. Paano pag may pumasok? Walang rank yung pumapasok, direct ko. Okay? Meron po ako 250 pesos. Kasi walang rank. Ulit. Homes Warrior, Homes Emperor to Homes Warrior, 125 ka as Homes Emperor. Pero kung si Homes Emperor nag-direct ng package, meron siyang direct referral, o kaya sa hindi niya line, basta may pumasok na package, meron akong infinite income doon, 250 pesos. Ay, ano nangyari? Naintindihan niyo po ba? Naintindihan niyo ba? Maliwanag naman po, ano?
Ito yung may rank. Tama? Ikaw to. Meron kang host warrior na linya. Lahat po na papasok dito, may 125 siya. Tama? Ikaw din, merong 125. Ngayon, sa ibang linya mo na walang rank, may pumapasok na packages. Si Homes Emperor, merong 250 pesos. Ayun, nagkaintindihan na. Diyos ko po. Okay na po? Thank you, Lord. Okay. Next! Paano naman kung Homes Emperor to Homes Emperor? Zero na, tama? Good news, meron pa din. Ito yan, oh. Oh. Yun. So, ibig sabihin, Homes Emperor ako, Homes Emperor si Ma'am Ann, Homes Warrior po kayo, may pumasok na package under you, may 125 po kayo as Homes Warrior, may 125 si Ma'am Ann as Homes Emperor. Since Homes Emperor din ako, may 50 pesos pa ako. May 125 ka, may 125 ka, may 50 pesos ako. O baka may magtanong ulit. Teka lang, ako na po sasagot. Paano kung may Homes Emperor pa? Wala na. Mag-build ka ng marami. Di ba? The more directs, the more rank, mas maraming infinite income. Tama po? Okay. Madali lang po, ano? Grabe yan. Next! Bago, car allowance. Once you hit yung Homes Emperor natin, meron kayong 70,000 pesos na pang down ng kotse ninyo. Or pwede naman na pang bus na lang. Anong gusto nyo? Car? O pang bus? Pang bus na lang, tama. Okay, so ulitin ko, pag na-hit po natin yung Homes Emperor rank, meron tayong 70,000 pesos na car allowance. Ano po gusto nyo? Cheque o e-wallet? Cash. Yung award natin? Yes! Yung sinlaki na to? Tapos pipicture po kayo. Okay, award natin? Palagi ko, after 3 months, madami na. Okay? O gusto nyo ba ano tayo ng kotse? Okay? Tsaka maganda to. Tingnan niyo po pag inawardan kayo ng Homes Warrior, gagawa kami ng sibat, tapos hawak nyo ganyan. Homes Warrior, di ba? Tapos nakabahag. Di ba? Pero kung naging Emperor kayo, meron kayong crown. Di ba? Tapos may kapa. Pero bahag pa din. Di ba? Tama? Gusto niyo bang awardan namin kayo ng ganan? Ayaw. Okay, next po. Ulitin ko lang, pwede po itong pang car allowance, pwede hindi. Pwede pang bilhin pang down ng kotse or pang bus. Kaya lang, paano kung meron tayong number 10 na amortization allowance? So, saan niyo po gagamitin ito? Okay, kasi po, total group sales talaga, lahat. 500,000 CD minimum. Kaya po ito. Nakumpit na natin ito eh. Nasa 5,000, parang mga 5,000 rigid gluta. Ito, group sales, meron po kayong 4%. So, amortization allowance, so meron kayong 20. Sample lang po ito. Okay? So, kung may 70,000 kayo, may pang-amort pa kayo sa sasakyan, o pang boost ulit, extra lang to. Hindi nyo na nararamdaman to kasi meron ng direct referral, meron ng indirect, meron ng ranking, meron ng logistic, ano pa ba? Ayun. Meron pang infinite sa package. Okay ba? Okay, next. Malapit na po. Number 11. Top retailers global pool. Okay. Kung napansin nyo po, dalawa na yung global pool dun sa system. Okay? So, sa top retailers natin, kailangan nyo lang na, for example, 500,000 yung ating budget for global pool. Okay? Lahat po, total sales kasi ito ng company. Okay? CV. Okay, kapag
meron kang 20,000 CV personnel sales or equivalent to 263,000 sales of raging glutathione, meron kang 1 shares. Dati kasi ma'am, 300,000, di ba? So ngayon, 20,000 CV na lang natin. Mas madali ito. Kasi kung 300,000 gross sales yun, medyo malaki yan. Pag pure Tacoma, 325,000 gross sales. Meron kang 1 share. Pero kung may raging yan, mas maliit yan. Kasi malaki yung CV ng raging gluta. Okay? So I think meron pong mga naka-global pool dito ng last quarter, palakpakan natin. Numeris na, na-deposit na po yun. Bago pa kami mag-Cebu, tahimik na lang yung mga naka-receive. Hindi ko na po babanggitin. Baka makurot ako mamaya. Okay, ulit. Pag naka 40,000 CV kayo, meron kayo 2 shares. Okay? For every 20,000 CV, sa total sales mo, personal sales, meron kang 1 share. Tama? Clear po, no? Okay. So next, last na po ito. Homes Emperor Global Pool. So dalawa kasi yung global pool doon. Okay. Pag na-hit nyo yung rank, for example, na-hit mo yung rank ng February, so March, Homes Emperor ka na, qualified ka na sa 1 share doon sa global pool. Ulitin ko po. February 1 to 28, nag-qualified ka na as Homes Emperor. So pagpasok ng March, makikita nyo na sa system na Homes Emperor ka na. So qualified ka na for 1 share ng global pool na February. Okay? Ngayon, paano ka magka-qualified ng March? Kailangan may total group sales o CV points yung team mo na 100,000 CV. Alam niyo ba kung bakit? Kasi para balanse daw dun sa mga nagre-retail. Hindi naman daw unfair kasi kami nagbebenta kami, yung iba naman builder, so pinagpantay po natin. Okay? So pag, example naman, halimbawa, si Ma'am Ann nag-qualify ng February. Okay? Ngayon, pagdating ng March, si Ma'am Ana, na-direct niya na homes or SME distributor, nag-qualify ng March. Okay. So pagpasok ng April, naka 100,000 CV din si Ma'am ng March, plus nag-rank yung downline niya, so meron na siyang 2 share. Ang Homes Emperor po natin sa different lines. Okay? For example, Homes Emperor ako, magkakalain kami, isa lang yung ika-count ni system, equivalent to 1 share doon sa global pool po natin. Okay? Usually, ang global pool po natin, mga nasa 3,500, ano? 3,500 per share. So, kung meron kang 2 shares, 7,000. Dito sa Homes Emperor, palagay ko malaki. Kasi nagpo 400,000 din siya. So, ganito po yung pwede mangyari, 5 shares. Sabihin na lang natin na 50,000 per shares. That's 250,000 sa inyo. Ganun kasi Homes Emperor yan eh. Di ba? Hindi kasi konti pa lang yung magka-qualified eh. So, malaki po ito. Compare sa personal sa top retailers global pool na marami nang nakakahit ng 20,000 CV. Okay? So, I'm done po. Okay, any questions po? Questions po, questions. Walang question. Totoo ba? Naintindihan po natin? Yes. Okay po ba? Yes. Walang reactions. Okay, so please na lang po, paki-wait na lang po yung mga announcement natin sa schedules ng mga business opportunity meetings.